yung English pala ka, yung ganun. Kasi hindi naman ako talaga maano sa English. Oo, yung yes or no lang siguro. Sabi, yung mga kaibigan tuwa sa akin pag ako na mag-English tapos makausap ko yung ibang lahi. Naku, ewan ko lang, sakit yung tiyan nila. What's up mga lamyon? For today's vlog, ang gagawin ko ay yung 20 facts about me. Ngayon ko pa lang siya magawa kasi yung last may ginagawa ko parang busy ako yung ganun. Kaya ngayon ko pa siya nagawa. Kaya yung iba, yung dami kasi nagtanong na kailan ko daw yun magagawa yung 20 facts about me. Ito na, umpisahan ko na guys ha. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video kong i-upload. Yes, bago ko i-upload para ma-update kayo palagi guys. And thank you sa 1,147 subscriber. Yeah, thank you sa inyo guys. Thank you so much. And God bless all. And ngayon, umpisahan ko na yung 20 facts challenge natin guys. Tara, samahan niyo ako. Ayun guys, number 1 is, syempre, papakilala ko yung sarili ko sa inyo guys. Yung full name ko is Marisa A. Baghanoy Salagaste. And sa mga nagtatanong dyan, 24 na ako guys. Mag 25 na ako ngayong October 3. Yes, 25 na, my goodness. Diyos ko, tiguang nagit ko. Tiguang nagit, balooy na lang ta. And number 2 is, sa ako nagtapos ng pag-aral sa GED sa Mati sa amin. And kinuha ko yung course is IT, Information Technology, pero hindi ko nagamit. Yes. And pangatlo natin guys, mama ko guys, hiwalay kami yung mama ko kasi nasa sa lugar nila. Ako naman lumaki ako sa lola at lolo ko. Doon ako lumaki sa kanila. Then, patid akong isa. Yung si Kuya Jeff, kapatid ko. Then, may tatlo akong half brother and half sister. Hi sa inyo. Love you all. And miss you so much. God bless. Then, pang-apat natin mahilig ako sa guys. Mahilig ako sa mga ganito. Sa mga bunit-bunit. Mahilig din ako sa sapatos guys. Mahilig ako sa sapatos. Mga bag ganyan. Mahilig ako. Then, pang-lima natin guys is favorito kong talaga guys is tulong tuyo at saka yung yung ginamos sa amin bagoong kung sa sa Tagalog. Sarap niyan guys. Paano masabi? Sarap niyan. Pang-anim natin is mahilig ako sa sayaw. Halata naman diba sa TikTok, pero parang parang alam mo yung bulati na nilagyan ng asin. Oo guys, dati pa maliit pa ako, mahilig ako sumayaw. Then pag-ito, mahilig din akong kumanta kahit di nyo nagustuhan, basta kakanta ako. Oh my God! Wow! Yes. And guys, mahilig ako niyan sa mga ganyan. Then pang-walo natin is nandito ako ngayon guys sa Dubai. Dito ako sa Dubai ngayon nagtatrabaho guys. Naghanap buhay para mabuhay tayo. Kasi ayoko din nang umasa sa mga magulang. Dapat tayo ngayon, tayo ang tutulong sa ating magulang. Dapat gano'n. Diba? Kasi matanda na tayo. Dapat din mahalin natin yung magulang natin kasi nandyan pa sila. Kahit hindi tayo mayaman, at least kahit ano man lang, kahit yung makakain lang tayo lang sa isang araw 3 beses, okay na yung ganun. Thankful tayo kasi at least nakakain tayo. Binigyan pa rin tayo ng blessing ni Lord kahit papano, diba? Then pang-9 natin is guys, hindi kami close sa kuya ko. Wow! Palagi kaming nagbabangayan. Kung malapit lang siya, siguro palagi kaming nagsuntukan dyan. Hindi kami minsan magkasundo kasi yung kuya ko din,
Nakakainis minsan, sarap. So, sarap suntukin ba? Oo, para kaming asot pusa guys. Palagi kami away kayo sa chat, ganun. Mag-away-away kami. Para kami mga iwang ko ba? Iwang ko lang. Ang pansin po natin is yung yung mahilig akong gumala guys. Mahilig akong gumala. Kahit saan pa yan, lakadin ko pa. Kahit walang pamasahe. Basta makagala lang. Paano masabi? Mahilig ako dyan guys. Sa picture-picture, mga ang gulo na ganyan, di ba? Pang 11 natin guys, mahilig ako mahilig ako swimming sa dagat. Kahit parang negra na, parang ita na, sige. Langoy pa rin. Ilibin mo yung katawan mo doon, yung ulo na lang ipapakita. Yung ganyan. Yan. Diba? And then pang 12 natin guys is hindi ako mahilig sa hindi ako mahilig sa chocolate. Paano masabi? Hindi ako mahilig sa mga chocolate, mga ganyan. Hindi ako mahilig. Kasi ngipin ko, Diyos ko. Pero hindi naman sa pero hindi talaga ako mahilig guys. Dati pa hindi ako mahilig sa mga chocolate. Hindi. Pero hindi ko mahilig sa mga sweet. Ay, sana all sweet. And 12 natin is ang mga damit ko naman guys, yung parang ako alam mo yung pang maluwag, tapos kasi comfortable ako sa mga damit ng panlalaki na yung maluwag siya, kasi parang yung paggagala ka ganyan, maganda siya suotin, hindi mainit sa katawan niya. Wow. Ayoko yung magala ako na nakasandals, ganyan. Hindi ako mahilig guys, mas prepare pa ako sa magsapatos ako. Mas prepare pa ako magsapatos ako kaysa magsandal, kasi parang hindi ako sanay, parang ang lakad ko kasi guys parang pang lalaki. Oh my God! Wow! Natin pang 14, hindi ako marunong hindi ako marunong mag-makeup guys. Oo, sa totoo lang, hindi ako marunong. Nainggit nga ako sa iba kasi magaling sila magkilay, magaling sila sa mukha nila. Hindi ako marunong. Kahit anong mag-practice ako dyan, kahit ganyan. Hindi talaga. Promise, hindi talaga ako marunong. Then siguro hindi ko din hilig mag-makeup. Hindi ko hilig. Ang ko lang, magkilay, kahit ganyan na. Tapos lipstick, yan lang. Tapos may pula-pula dito. Ganyan lang. Okay na yan sa akin. And then pang 15 natin guys is mahilig akong pag-TikTok. Alam niyo na ba yun, diba guys? Mahilig ako mag-TikTok. Ay, hindi bagay. Kahit bahala na kayo dyan. Wala akong pake kung anong sasabihin nyo guys. Mahilig ako mag-TikTok. Pero basta, ganyan. Yan na yun yung TikTok ko. Kahit hindi bagay. Sige pa rin. Wala akong pakay sa inyo. Joke lang. And sa number 16 natin is guys, maawain ako sa yung matanda. Parang malapit yung loob ko sa mga matatanda. Then pag 17 natin is din ako guys, kalug. Kalug ako yung sa mga kabarkada ko, mga kaibigan ko. Tuwang-tuwa sila sa akin kasi guys, hindi ko magbarat. Nako, iwan ko lang. Anuhin ko yung nagtinda, yung parang yung parang anuhin mo siya ba na kuya, ganyan. Makuha mo na yung loob nila kasi mabarat mo na agad. Okay na. Ligtas na yung 30 mo. Oh my God! Wow! Ligtas na yung 30 mo. Ayun, yung pang 19 natin is wala akong jowa. Hindi tayo pwede. Oo, wala akong jowa. Kasi enjoy ko muna yung sarili ko. Gusto ko muna yung buhay single, yung walang inaalala, yung stress out, wala yung mga yung parang gusto ko palang magpahinga, yung ganyan. Oo, mas maganda yung
maano yung utak mo ba, yung parang ma-relax ka, ganyan. Wala mo ng problema, ayoko muna ng problema kasi pagod na ako sa... Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Pang 20 natin guys is ito, pinakaano talaga kasi marami din nagtatanong nito guys. Mag-asawa. Char! Sana all mag-asawa. Wala ngang jowa, mag-asawa na kayo. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at Ang gusto ko namang edad, mag-asawa ako guys, mama. Kasi ngayon 25 ako. God, mga ano siguro, mga 28 or... My God, 28 or 29, ano ka, ang tanda na. Uy, ang sama na, uy. Ang ganyan siguro, 28 or 29. Kung merong darating. Hindi naman natin yung mamadalain kasi mamadali ka sa mga ganyang bagay. Di, kung mamalasin ka, di ikaw din ang magsakripisyo. Di, Paano masabi? hindi ka happy. Dapat chill lang muna tayo sa mga ganyang bagay. I-enjoy muna natin yung sarili natin, guys. Darating din tayo dyan sa asawa na yan. Ano ba yan? Darating din tayo dyan, guys. Ano kayong piling pag may asawa na may anak? Diyos ko po, wala ka. Walang ipakain, pakainin na lang natin ang buhangin. Kaloka naman to. Ay naku Lord, mag-asawa. Sakit sa ulo ata siguro yan, no? Ay, diba? At doon na nga nagtatapos yung video natin, guys. Alam nyo na yung 20 facts about me, guys. Yes, about me. Sana na-enjoy kayo sa video kong ito at sana hindi kayo magsawa, guys, na manood sa mga video ko at sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa akin, guys, kahit ano pa, kahit ganito lang ako, guys. Sana supportaran niyo pa ako hanggang dulo. Char, sana all may dulo. Sana all hanggang dulo. Buti pa yung may hanggang dulo, pero yung relasyon wala nang dulo. Yes, guys, hugot pa more. Ano man nangyari sa akin, hugot na hugot, daming alam. Thank you so much, guys, and kung hindi ka pa nag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bago kong video kong i-upload, guys. Yes. Thank you for watching and God bless. Keep safe tayong lahat, guys, kasi alam niyo naman yung virus nandyan lang sa paligid, yung COVID, hindi pa nawala. I-pray natin, guys, na sana, Lord, mag-ingat tayo lahat. Kasi alam nyo na kung anong dahilan. Hindi lang din sa virus, dapat mag-ingat din kayo kung may mga motor kayo or may mga sasakyan kayo dyan. Ingat kasi mag-drive, guys, kasi uso ngayon ng mga disgrasya. Dapat yung takbo dahan-dahan para hindi masaktan. Char. Oo, ganun, guys. Thank you so much, guys. Sinamahan niyo akong matapos tong video na to. Thank you so much. I love you all and God bless. Hanggang sa oo, guys, hanggang sa next video ko, sana manood pa rin kayo at sana hindi kayo magsawa. Yes. And bye.